Yo, alam nyo ba na 95% yung peak ban rate ni 1-1 sa lahat ng matches ng NXPE nung Sibol? Tama ka ng rinig, sa 21 matches ng NXPE, 16 doon nakaban si 1-1 at 14 dyan priority ban siya. Ganon ka kinakatakutan yung 1-1 ni Donut nung nakaraang Sibol, kaya 4 na beses lang siyang napili ng NXPE. At sa 4 na yan, isang beses lang siya natalo. Walang iba kundi sa nag-champion nung Sibol yung Blacklist. Pero kahit na natalo ng Blacklist yung 1-1 ni Donut sa upper bracket match, inacknowledge pa rin ng Blacklist yung threat na bigay nito. Kaya pagdating ng Grand Finals, na-respect ban pa rin nila yung 1-1 ni Donut sa lahat ng matches nila sa NXPE. Ito nga din pala yung timestamp ng video to. Pagdating sa draft, isa lang yung nakita kong iniiwasan ng NXPE pag nagwa-1-1 sila, si Phoveus. Nahirapan talaga yung NXPE sa Phoveus ng Blacklist, kaya nag-ingat na sila sa draft pagkatapos nito. Hindi na nila pinipik yung 1-1 hanggat hindi pa kumukuha ng XP-laner yung kalaban. Parang dito, nag-first pick yung Omega ng Yuzong, kaya nag-1-1 na yung NXPE. Dito din, nag-Selena Uranus yung Onyx dahil may XP-laner na yung kalaban, hindi na sila pwedeng mag-Phoveus kaya sinagot naman to ng 1-1 edit ng NXPE. Dito, tignan nyo dahil hindi pumili ng XP-laner yung El Ganador sa first phase, hindi pinik ng NXPE yung 1-1 kahit na open to at may potential na maban. Tapos, nung pinili na ng El Ganador yung XP-laner nila na Esme, saka lang nag-1-1 yung NXPE. Napapaisip ka siguro ngayon, anong meron kay 1-1? Oo, nakatanggap siya ng kakarampot na buff, pero I don't think na enough to para katakutan si 1-1. Tingin ko isang katunayan lang talaga to na kahit hindi meta yung favorite hero mo, kung napakataas naman ng mastery mo doon, kayang-kaya pa rin itong makipagsabayan sa mga meta na hero. Sa sobrang taas ng mastery ni Donut kay 1-1, level 1 pa lang pero sobrang aggressive niya na maglaro. Kahit sino man yung makalinya. Tulad ng ginawa niya sa Clint ni Owl, tingnan nyo, puno yung buhay niya, kalahati na lang kagad yung buhay ni Owl. Ginawa din niya yan sa Brody ni Outplayed. Tignan nyo naman, lumamang pa din siya sa Poke. Ganyan din yung ginawa niya laban sa Clint ni Marky. Kaya napalaw niya at napatay nila to. Kung pamilyar ka kay 1-1, nagtataka ka na siguro, di ba mahina sa early game si 1-1? Paano niya nagugulpi sa early game yung mga meta marksman ngayon? Ang sekreto dyan ay yung Inspire. Paano? Para mas maintindihan nyo, lipat muna tayo sa live stream ni Donut. Oo nga pala, lahat ng clip na gagamitin natin dito ay galing sa Facebook page ni Donut at ng Sibol. Kung gusto nyo makita yung buong laban, punta na lang kayo sa page nila. Balik tayo sa Inspire. Bukod sa attack speed, nagbibigay na din to ngayon ng lifesteal at yan yung inaabuso ni Donut sa early game. Dahil level 1 pa lang at wala pang item yung magiging kalane mo, kayang-kayang i-out-sustain ng Inspire yung magiging damage ng kalaban mo. Mapa-Bitrix man yan, Brody, o kahit pa yung top marksman ngayon na si Clint. Pagtapos ng trade na yan, saka na magle-lane free si Donut kasi lamang na siya sa HP. Tapos iso-zone out niya na lang yung kalaban para hindi to makakuha ng XP at saka gold. Take note nyo din na magandang gawin to pag mamamatay na yung minions nyo. Dahil sa'yo na magfo-focus yung kalaban, hindi niya mapupunan na nadedenayan mo na pala siya ng minions. Lamang ka na kagad sa resources. Isa din sa mga tanong na lagi kong natatanggap tungkol sa 1-1 ni Donut, paano daw maging consistent sa matuling pagbuo ng items? Para masagot yan, alam ko pamilyar na kayo sa skill ni 1-1 pero paspasan muna natin yung skill mechanics niya.
Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito ira-raffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. Lahat ng tatamaan ng basic attack at skills mo magkakaroon ng mark. May tatlong effects yung mark. Una, vision. Makikita mo yung mga target kahit magtago sila sa damo. Pangalawa naman, bawat mark na matatamaan mo ay may additional true damage. Pangatlo, pag natamaan mo lahat ng mark, tataas lahat ng damage mo ng 40% sa target na yon. Bukod sa mark, pagkatapos mong gumamit ng skill at basic attack, magdadash ka din papunta sa direksyon na gusto mo. At nakadepende din yung tuloy ng dash mo sa attack speed mo. Tingin ko isa to sa mga dahilan kung bakit hindi ka agad bumibili ng sapatos si Donut. Nababawi naman kasi ng tuloy ng dash yung movement speed ni 1-1. Yung skill 1 niya naman, magbabato ka ng Far Swallow na may 4 na dagger. Tapos babalik sa yung dagger pa isa-isa. Lahat ng tatamaan nito ay may slow at may stun naman yung mga tatamaan ng 2 beses. Sa laning phase, ito yung gagamitin mong pangharas, pang-clear ng wave, at pang-check ng bush. Kaya wag na wag mong titipirin to. Isa din sa main purpose nito ay pang-trigger ng mark sa likod ng kalaban, para mas madali mong ma-activate yung ultimate mo. Lipat na tayo sa skill 2. May tatlong epekto. Una, pantanggal ng stun, slow o kung anumang crowd control. Pangalawa naman, may bigay itong damage sa mga nakapaligid sa'yo at nakakabasag din ng isang mark. Lastly, natitrigger nito yung dash ng passive mo. Lipat na tayo ngayon sa ultimo. Common knowledge na naman na kailangan mo munang mabasag lahat ng mark ng kalaban bago mo ito ma-activate. Pero kailangan nyo ding i-take note na pag naubos nyo na lahat ng mark ng kalaban, pwede nyong i-manual aim yung ulti nyo sa ibang target. Tulad ng ginawa ni Donut dito, naubos niya lahat ng mark ng Kufra pero kay Ling siya nag-ulti. Same din dito, inubos niya ulit yung mark ni Kufra pero naghanap siya ng ibang target na paggagamitan ng ulti niya. Usually talaga sa tank nag-uubos ng mark si Donut tapos ginagamit niya na lang yung ulti niya sa ibang malalambot na hero o kaya doon na mismo sa tank kung sure niyang mapapatay ng ulti niya yung tank. Sayang din kasi yung additional 30% attack speed at saka 1 segundong extension ng ulti mo pag napatay mo yung target mo. Kaya wag nyong basta-basta binibitawan lang yung ulti ni 1-1. Gagamitin nyo lang to pag mamamatay na kayo pang outplay o kaya pag sure nyong mapapatay nyo yung kalaban. Take note nyo din na pwede nyong kontrolin yung direksyon ni 1-1 habang naka-ulti ka. Pag di mo kasi kinontrol yan, mag-i-stay lang siya sa isang location at mapuputol yung ulti mo pag nawala na sa range yung kalaban. Kung tatanungin nyo naman ako kung anong pattern para matuling ma-activate yung ulti ni 1-1, tulad ng mga sikat sa TikTok na right left left daw o kaya skill 1 skill 2 combo, walang ginagawang pattern si Donut. Siguro kasi una, effective lang yung mga yan pag hindi gumagalaw yung target mo. Pangalawa naman, bukod sa madali siyang mabasa, baka ito pa yung maging dahilan ng pagka-miss position nyo. Napakalambot pa naman ni 1-1, isang maling dash lang pag umabot ka sa range ng mage, pwede ka mabura. Yung sa skill 1 skill 2 combo naman, hindi ko rin yan nakitang ginawa ni Donut.
Nire-reserve niya kasi yung skill to niya pang outplay sa clutch moments. Kaya tingin ko practice talaga tsaka experience ang kailangan para sa tamang pag-position at pagbasag ng mark. Punta naman tayo sa laning tips. Unang-una, gusto ko lang linawin kung paano ginagawa ni Donut yung consistent na item niya sa early game. Tingin ko dahil to sa dalawang bagay. Una, dahil sa passive ni 1-1, hindi niya na kailangan bumili kagad ng sapatos. Actually, hindi talaga siya bumibili ng sapatos sa mahigit 10 matches ni Donut na napanood kong gamit niya si 1-1. Isang beses ko lang siyang nakitang bumili ng sapatos. Yung pangalawang factor naman ay yung last hit. Tina-timing talaga ni Donut yung pagla-last hit sa mga minions. Tingnan nyo, nagma-manual aim pa siya ng basic attack para lang masaktuhan niya yung pag-last hit sa minions. Napaliwanag ko na to doon sa last video ko kay Clint, pero sisingit ko na lang din dito para sa mga hindi pa nakakapanood nun. Isa sa mga common mistake ng mga bago pa lang sa Mobile Legends dahil nakikita nila na nagkakapera kahit hindi nalalasit yung minions. Hindi na nila ini-aim na lasitin yung minions pero hindi nila alam mas malaki yung perang makukuha mo kung nalalasit mo yung minions. Tignan nyo, pag hindi ko nilasit yung minions, ang makukuha ko ay 52 sa short range na minions, 27 sa long range na minions, at 100 naman sa siege minions. Ang total nito ay 179. Kung ikaw naman yung makakalasit ng minions, ang makukuha mo ay 34 sa long range na minion, 66 sa short range na minion, at 128 sa siege minions. Ang total naman nito ay 228. 228 minus 179 ay 49. Imagine, halos katumbas na nito yung dalawang long range minion o kaya isang short range minion. Ganyan kalaki yung namimiss mo sa bawat wave na hindi mo nila last hit. Para sa iba pang gold lane tips at rotation, lagay ko na lang din yung link ng video to sa pin comment. Sunod natin sa laning tips ay yung paggamit niya ng gold crab para makita kung may nag-aabang ba sa kanya sa bush. Dito na papakita. Mag-iiba kasi yung direksyon ng gold crab pag may nakatagong kalaban sa bush. Pag gusto niya namang kunin yung gold crab dahil malambot lang si 1-1 para safe, ganito niya to kinukuha. Nilulure niya to malapit sa tore para kung may darating na kalaban, madali lang siya makakapag-back. Medyo mas matagal kasi nare-reset pero mas safe naman to. Pagdating sa emblem, ganito yung setup na nakita ko sa kanya. Ganito yung itsura nito pagka inaayos nyo naman. Weakness finder yung ginagamit niya para sa slow. Malaking tulong to kasi napuputol yung ulti mo pagka nakakalayo sa range yung kalaban. Pagdating naman sa build, dahil base sa attack speed yung ulti ni 1-1, isama mo pa yung dash niya, kaya corrosion sight yung first item niya para sa bigay nitong attack speed at saka slow. Tapos Demon Hunter Sword naman kasi gumagana yung passive ng Demon Hunter Sword sa lahat ng damage ng ulti mo. Pagtapos nito, may dalawang choices kang pagpipilian. Una, kung bumuo na ng defensive item yung kalaban, pwede kang mag Malefic Roar. Kung hindi naman, pwede kang mag Wind Talker para sa attack speed at saka critical. Pagtapos nito, yung last two items nyo, depende na sa pangangailangan nyo sa laro. Kung gusto nyo magtuloy-tuloy sa damage, pwede kayong mag Scarlet Phantom, o kaya naman pwede na din kayong mag defensive item tulad ng Athenas, o kaya Rose Gold Meteor, o kung physical damage naman yung kalaban, pwede kayong mag Wind of Nature. Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.